Ayan, hi guys, welcome to my live. Ayan, pauwi ako Pangasinan from Pasay City.
Ayan, dito na tayo sa North Luzon Expressway. Palabas na tayo ng Maynila, Pabulacan.
ulan. Highway lang sa Pinlay. Dito na ako sa Bulacan. Bulacan Expressway. Ayan, malakas yung ulan dito. Sobrang lakas. Nahuhugot na. So, mag-stop over kami sa Pampanga. Bibili tayo ng pagkain. Para
Ayan, dito na ako sa Pampanga. Ayan, malapit na Pampanga. Ayan. You will always have every single guys, welcome sa live. Every single ganda ng building.